So, itong day na to, hindi ko na lang kung anong day na. Hi! It's March 20, March 21st. Hi! So, papunta kami ng LU, La Union. Kumuha ng Airbnb doon sa Ula Homes. Mukha naman maganda. So, can't wait. Mga 2 hours and 30 minutes drive papunta doon. So, see you there. Later. Ayan, dito na kami sa Ula Homes. Medyo nawala kami ng konti pero it's nice. Yun, pumunta tayo. Oh. Ito yung house. Mag-unload muna kami, stretch ng konti. Then, see you inside. Sige. Sige, uy! Naku, bulalo. Diyos ko. Ako na, ma'am. Ako na. Hindi na kami magpapwersa. Okay, grabe to. Malambot yan. Okay. Para kay Justin lang yan. Pag palis pa lang kami, sinasabi ko na nga, naisip ko na yung mga niluluto ni mama. Ayos, Bula Lord. Hi, Kai. Oh, may slide, oh. Woo! Oh, nice. Ingat ka. Ay, question? Laki mo na. Kamusta? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na ngayon? 50. Anong grade na yun pag yung 15? 10. Oh, that's nice. Laki mo na. Good to see you. Maganda. Oh, ang ganda. Super cozy. Ang ganda. Hi, Shi. Nice house? Oh, ang ganda. Teka natin bulalo. Oh, okay. Sige. Agi! Hi, Tita Coling. Ay. Oh, okay. Oh. Hi, Renzo. Ganda, oh. Oh, simple. Wow. Ganda ng pool, oh. It's nice. Oh, ganda ng pool, oh. Gusto mong swim? Swim? It's nice. Ayun, oh. Tingnan natin yung bedroom. Ito yung bedroom. Mga beds. Oh, hi Simon! Ganda ng mga beds, ah. It's nice, oh. Ilang bedroom ba to? Ilang bedroom to, Simon? 3 bedrooms? 4 bedrooms? Hindi. Ito yung bathroom. Then, ito yung bedroom namin. Yan. Okay. Ito yung isang bed. Oh, nice. I will get the baby. Ayan na. Here's the bed. Hey, Oh. Hi, Zach. Hi. Hi, ito yung bedroom. Happy sila. Sige, muna kami? Settle muna. Later. Ayun o. Photo op muna. Kasi napakaganda rin talaga ng place. Sulit dito, sulit. Ayan, so, Ula Homes. Ayan. Ang rent dito, I think 26K. Tapos ilang rooms? 3 or 4 rooms. Wala yung yung bahay. Ay, baby. Ayan. Ganda. Photo. Photo. Dahil dito ay, Renzen. Kahit dito ka siguro. Oh. Photo. Pictorial. Yes. With the favorite. With the favorite. Buti na lang, maliit lang. Ganda, oh. Mag-swimming, mag-ano ka muna ng ano. Hi guys, yan na si Tito Jong. You know. Shower ka, Tito Jong, what's up? You're floating Hi Shing, dito kami sa
Parang swing. Ayaw magpababa na naman. Para naman siyang koala. Go remove ba, Austin ha? Ayan. Oh, my God. At Lolo. Remove. Nandun sa bag. Happy kids. Andun sa may mali. Hi! Hello. We're swimming. Why? We're swimming. Hi, Jason. I say hi to the vlog, Char. Abby. Lola! Super cute. Shisha. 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 Hi, Jean! Say hi, Jinjin. Shannon Ball. Ayan, so hindi ko na nag-video nung lumamon kami kasi gutom na kami. At yung mga bata magulo. I love Stomach in. stomach in. Okay. Nakalimang crab. Okay, okay. Nakalimang crab si Mama. Ito, kumakain pa yung mga... Ito po yung Renzo. Dito, Mariel and the Jonky. Hi, Renzo. Ayun. No. Austin. Austin 316. Ayun, ito yung mga kids. Dad, And this is my camera. Hi. can I see? Yeah, you can. Pero video mo natin si Lola and the kids. Please. Hi. What's up, grandson? Please like and subscribe. Wait, why? Do it for the views. Let's use. Ito, freeze dance contest. Freeze dance. Hi, love. Ay, magpatalo itong mga batang to eh. Oh, si Shishi may homework. Shishi, homework! Yan o. Yeah, Achi, dancer. Hi, Lolo. Yeah. Ganda ng ano eh. Speaker. Hi, Mom. Say hi to the vlog. Okay. And that's it for the day. Time check 9:46. 9:46 na, so bedtime na. Bedtime na. Hi! Good night! Say good night! See you guys tomorrow! JJ playing with Lola, Lola? Say good night, guys! Good night! Say... Hi, good morning, guys! Breakfast is ready. Hi, good morning! So nice! Zach Attack, good morning. Yes. So, breakfast. So, Shamami, good morning. Morning. Solid. Yes. Okay. Later. Sunday mornings with the family. Ayan, Mama. Coffee. Ayan, coffee. Shishi. Coffee and Shishi and Mama. Shishi. Oh, slowly love. Wag dyan. Mahulog ka. Ayan, siswimming na yung mga kids. Ayan, si Achi and Kai. Sila Zach, Simon. Ni Lolo, Tita Pauline, and Ate Mitch. Ayun. Si Mama kasama niya si Shing. Baka nire-ready na siya for swimming. Kaya, Achi! Ach! Say hi! Ayan. Swimming na rin si Mama and Shishi. Hi, Shing! Relax na relax yung bossing.
Si Bossing. Ito, dito rin nag-enjoy itong mga bata. Shishi! Boss Shishing! Nakatulog ka na ata. Ganda oh. Relax na relax. Say hi. Hi to the vlog, my mama. Baka makatulog siya. Makatulog. Yeah. Sup, Simon? Oop. Sama, nahulog yung Rubik's Cube. Hey, tapos kumaligo. So, that's it for today. Mama, I love. Tulog si Shing eh. Knock out, napagod ka ka-swimming yung dalawa. Sa baba na naglalaro na kasama yung mga pinsan. So, that's it for today's vlog. See you again next time. Bye!